Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. And don't forget also guys, like our page on Facebook. Again, dito nyo ako makakontak kung mayroon pa kayong mga ilang katanungan regarding dito sa aming yard. So ayan guys, today is a deworming day ng aming mga sisiw guys na nasa 2 weeks pataas. So actually guys, hindi ko lang din to always na nava-vlog. Pero ngayon, isasama ko kayo in one of our deworming day dun nga sa mga sisiw natin. Kasi marami again na nagtatanong kung ilang weeks nga ba sila yung una naming deworm para sa aming mga sisiw. So disclaimer na muna guys, yung mga sinishare namin sa inyo is based on our experience lang. Maaaring may better version pa or maaaring kumuha din kayo ng mga ilang opinions pa sa iba ding mga nagmamanok. So bale, eto lang yung mga ilang nakabuti sa aming yard kung kaya namin sinishare sa inyo. So ayan na nga guys, yung ating i-deworm for today ay yung mga sisiw namin guys na nasa brooder namin or yung mga nasa carton lang. Ituturo ko rin sa inyo guys kung paano kami magtimpla at kung ano din yung mga ginagawa ko habang nagde-deworm din tayo of course. So una sa lahat nga pala guys, masagot ko lang yung katanungan na kung anong oras nga ba kami nagbibigay. Usually guys, kinaumagahan. Pagising namin guys ay agad-agad din namin kinukuha yung kanilang mga feederer tsaka yung kanilang waterer. Kasi ang rason dyan guys, kapag nagbigay na tayo ng pangpurga sa kanila guys is uhaw na uhaw sila kung kaya talagang iinom sila dong ating pang-deworm. So eto guys, papakita ko na muna sa inyo yung Bastonero Plus and kung paano nga ba namin yung tinitimpla dito sa aming yard. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Ayan, pagpasensyahan nyo na yung price. Pero nga pala sa mga nagtatanong sa inyo ng price, ayan po siya. Bali 19 pesos lang po siya. So ang 19 pesos mo guys ay meron ka ng 5 grams ng Bastonero Plus. Ayan. So sa likod naman yan guys ay may mga ilang dosage din yan na pwede nyo din sundin. At yung mga ilan sa nakalagay dito guys ay bawat isang sachet nito guys ay pwede nyo daw ilagay sa isang galong tubig. Tapos ulitin yan 2 linggo. So yun yung sinasabi ko sa inyo guys na every 2 weeks kami nagde-deworm ng mga sisiw or ng mga alaga naming malalaki dito sa aming yard. So isa din yun guys sa mga ilang kailangan natin tandaan sa pagtitimpla ng Bastonero Plus. Pero nga pala guys, yung pamamaraan ng pagtimpla namin dito sa aming yard na i-share ko sa inyo ngayon ay based lang sa experience namin guys. And so far guys, walang anong nangyari sa aming mga sisiw, napaka-healthy pa rin nila. At kung may mga ilan man ng mga tatamlay din talaga guys, dahil din talaga yun sa pag-deworm. So nakadepende pa rin yan sa inyo guys kung susubukan nyo yung i-share ko sa inyo ngayon. So, eto na nga guys yung pamamaraan namin ng pagtimpla ng aming Bastonero Plus or nung isang sachet na ito mismo. So, bale ito guys, ang nakalagay 1 galon. Pero ang ginagawa namin is hindi namin siya talaga totally na nilalagay sa 1 galon. Kundi ang ginagamit namin guys is yung 1.25 liters lang. So, for example guys, ito ay 1.25 liters na ayan bottle. Tapos, hinahalo namin talaga yung isang paketeng ganito. Alam ko marami ding iba dyan na magtataka kung bakit ginagawa namin ganito. The reason guys is gusto namin talaga na medyo matapang. Kasi compare dun sa nakagalon guys, tapos hindi naman din talaga ganun mauubos agad-agad yun ng mga sisiw. So nasasayang lang din. So ang ginagawa namin for the past 2 years na rin siguro, maging dun sa pag-native namin na napakatagal na rin, 5 years na rin yun. Ganito talaga kami kung magtimpla guys dito sa aming yard. Pero again guys, hindi ko kayo ina-encourage na gamitin nyo talaga to or pinupursu na gamitin nyo. Kundi nasa inyo din yan kung susubukan nyo yung pamamaraan ng pagtimpla namin. So ayun guys, ihalo natin itong isang Bastonero Plus dito sa ating 1.25 liters na tubig. So ayan guys, buksan natin yung 5 grams na Bastonero Plus. Tapos ayan naman yung tubig natin guys. Ayan guys, kulay blue yung product na Bastonero Plus. Ayan, ganito ako magtimpla guys. Sa astig nga pala guys, yung mga nagtatanong sa malalaki na mga pampurga, yung astig per caplet or capsule is around 8 to 10 pesos. So, bali nakadepende pa rin kasi yun guys sa lugar nyo. Ayan guys, eto na yung itsura. Kung mapapansin nyo, napaka-dark talaga. Yung tawag dito sa amin guys is medyo espiso din siya. Kung kaya guys, dito sa 1.25 liters namin, talaga tinitimpla yung isang ganito na Bastonero Plus. So guys, sa pag-prepare naman ng mga waterer nila, ay hinugasan ko na muna yun guys bago natin lagyan ng ating pandeworm. Para nga din guys, safe din yung ating mga alaga. So ayun guys, lilinisin ko na muna yun and then right after that, ay maglalagay na tayo ng Bastonero Plus sa kanila.
So, ayan guys, bali tapos na ako naglinis ng kanilang painuman. So, ayan na yung itsura guys. Ayan, as you can see, wala talagang pagkain guys. And then yung iba guys, so ayan, aligagana. Kasi nga guys, wala pa silang kain. And ayan yung sa ating cage guys, wala rin yung kain dyan. Tapos ayan yung nasa baba guys, oh. Ayan, wala din yung mga pagkain guys. And wala rin silang tubig kasi kinuhanan nga din namin kanina. So ayun guys, maglagay na tayo ng Bastonero Plus doon sa kanilang water guys. Na nilinisan na rin natin. Ayun, maglagay na tayo ng Bastonero Plus. And we're finally done guys na magbigay sa kanila ng pamurga. And kung maririnig nyo guys, talagang yung iba pumipiyak-piyak pa rin kasi nga gutom na rin siguro sila guys kasi nga kanina pa walang kain. Pero nga pala guys, nasabi ko sa inyo kanina kung ano nga ba yung ginagawa ko habang nagde-deworm tayo sa kanila. Actually guys, dapat nauna pa to bago ako nag-deworm, pero kasi dahil kanina pa silang walang kain and walang naiinom, so binigyan ko na sila ng Bastonero Plus. So yun guys, kasama ng pagde-deworm nga pala namin is yung paglilinis ng kanilang brooder. Kasi kung minsan guys, may mga ilang pagkain pa dyan na nahulog sa kanilang ipa, kung kaya kailangan ko rin yan talagang linisan guys. And then balik tayo mamaya siguro guys after 2 hours or 3 hours, tapos tingnan natin kung ano yung mga naging epekto sa kanila ng ating Bastonero Plus. So yun guys, maglilinis na muna ako and balik tayo mamaya. So ayun guys, tapos na ako naglinis and hindi na ako nakapag-video guys kasi nalobat yung ating camera. Pero ayan guys, sa ngayon, yung ilan sa ating mga sisiw dito is nakatulog na. So siguro guys, ramdam na nila yung epekto guys ng ating pagde-deworm sa kanila. Pero may mga ilan pa rin naman guys na talagang aligaga sila, naghahanap ng pagkain kasi gutom na rin sila. And siguro guys, mga 2 to 3 hours na rin mula nang nilagay natin yung pang-deworm. So ito yung ilan guys na natutulog. May natutulog pero may mga ilan naman aligaga din talaga. Ginawa ko nga pala kanina guys ay sinangal ko sila bawat isa. So hindi ko rin na-include sa aming video for today kasi nga guys nalobat din ako. Pero ayan yung ilan dito na natutulog. Ayun guys ayan, and meron namang iba na napaka-aligaga pa rin. So dito sa pangalawang box guys, ayan natutulog sila. Tapos yung dito rin guys sa mga malalaki, ayan napakatatamlay na nila. So nga pala guys, babalik lang siguro ako mamaya kapag papakainin na natin sila kasi nga 6 to 7 hours guys bago namin sila pinapakain mula nung binigyan namin sila ng deworm. It's been 3 hours na rin, 2 to 3 hours. So maghihintay na lang ako ng 4 hours ulit para mapakain na natin to sila. So ayun guys, hindi ko na malayan yung oras. Sobra na tayo ng 4 hours and kung titingnan ko sila sa ngayon guys, napakakawawa na talaga, napakatatamlay nila and gutom na to for sure. And napansin ko rin sa kanilang mga water guys na nilagyan natin ng pamurga ay hindi talaga nila masyadong na-consume. So ang ginagawa namin guys para dun sa mga natitira na mga bastonero ay hinahayaan namin yan guys until na ma-consume nila talaga, kasi kapag kumain yan sila tapos na uhaw, matiinom yan guys kahit papano. So ngayon guys, papakainin natin sila. So eto na yung oras guys na nagpapakain kami. Actually after 6 to 7 hours pwede nyo nang pakainin. So dito tayo una guys, ayan. So panigurado kakain din yan agad guys. Kinonti ko lang muna para kapag nauhaw sila, uminom sila ng Bastonero Plus. So wala pa ring tapon yung Bastonero Plus guys kasi hinahayaan na muna namin yan hanggang sa maubos din talaga nila. And nga pala guys, it's around 3 o'clock na ng hapon. Gutom na gutom sila guys. Bale ito guys, dito sa baba, ayan. Tapos dito rin, ayan. So finally nakakain na talaga sila. So eto guys, para sa dalawang to, ito yung pinapakain ko. Ayan, wet feeding sila guys, naka wet feeding itong dalawa.
So ayun guys, tapos na tayo sa ating araw for today and sa pag-deworm natin ng ating mga sisiw dito sa aming brooder area. Normal lang yung mga iilan sa kanila na tatamlay talaga, may mga iilan din talaga na natutulog lang. And then sa ngayon, ipapaubos na lang namin yung mga iilang natitira pa na pamurga sa kanila. So ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa aming munting video for today. At least kahit konti lang din tungkol sa pagpupurga. So disclaimer again, etong mga sinishare namin sa inyo is based lang sa karanasan namin, kung kaya ganun din yung pagtimpla ko kanina guys. Kasi baka marami ding magtataka kung bakit ganun nga ba. Wherein iba naman yung nakasaad dun sa dosage sa likod ng packaging. Pwede nyong sundin at pwede rin hindi guys, kasi wala naman yung problema, kasi nasa sa inyo pa rin kung ano yung i-apply nyo sa inyong yard. So ayun lang again guys, and anyway nga pala, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo, and don't forget also guys, like our page on Facebook. Again, dito nyo ako mag-contact kung meron pa kayong mga ilang katanungan dito sa aming yard. So ayun lang guys, until next vlog everyone, and please do good everybody. Goodbye and peace out!